What's up mga parekhoy? So ngayong araw nandito tayo sa may Drake's motorcycle parts. Bali yung ating Nmax is FI tune up natin ngayong araw. At ipapalinis na rin yung ibang parts para ma-refresh naman si Nmax natin kasi umabot na ng 22 kilometers yung ating takbo or ating odo. Tara, samahan nyo ko ngayong araw para magpa-tune up. Let's go! Okay, so yung mga parekhoy, bali tinatanggal lang yung mga ibang parts sa ating mga fairings kasi kailangan baklasin. So yung sa kabila na baklas na. Yan. Gagawin kasi sa tune up yung ating FI, then yung ating throttle body, then yung CVT papalinis na rin natin kasi kasama yun sa package, and then yung iba pang kasama dun sa package mga parekhoy, mamaya makikita nyo kung ano yun. Then yung ating fuel filter. Okay, so mga parekhoy, kung papa-check up tayo sa inyong motor, kailangan nyo muna magpa-appointment sa kanilang Facebook page kasi para palimit yung tao dito for social distancing. Bali nagpa-appointment na tayo sa kanila, so ngayon yung schedule natin. So dati kasi maraming tao dito, punong-puno yan. Ito yung fuel injector natin mga parekhoy. So kailangan din siyang linisin. Ayan mga parekhoy, bali nasa low stage na yung ating coolant. So kailangan na nating dagdagan. Hindi pa naman siya masyadong low, pero malapit na. Ayan, so sobrang throttle body, sobrang dumi na. Okay mga parekhoy, so sakto na yung ating clutch damper na biyak. Buti lang mayroong extra dito. Saktong-sakto yung palinis natin yung ating CVT. Adjust lang yung ating valve mga parekhoy. Bari apat na valve yan. So yung dalawa sa taas, yung dalawa sa baba. Kaya siya pinaktas or itinek kasi medyo maluwag na masyado yung ating mga valve. So yun yung nagpo-cause ng ingay sa ating makina. So in-adjust siya. Masyado na kasing maluwag mga parekhoy. So dapat chine-check din yan. Ngayon lang tayo nagpa-check up ng ating mga parts sa ating makina. Buti na lang. Okay mga parekhoy, nalinis na yung ating fuel injector. FI cleaning na siya. Nandun kasi yung makina sa loob ng shop, so hindi na tayo pwede makapasok. So yung mga parekhoy, dali binabalik na lang yung cover. So na-adjust na yung ating valve. Okay, so mga parekhoy, social distancing lang, no? So sa Bisaya, ayaw pa dool sa mekaniko kay mama. Sa Tagalog, huwag kang lalapit sa mekaniko dahil nangangagat yan. So yan, magugas muna ng plato.
Okay, so yung mga paregoy na ito yung ating throttle body na sobrang dumi na. Ayan. Mga paregoy, ito yung ating gas tank. So bali, papalitan natin yung ating fuel filter sa loob para malinis na yung ating filter. Masyado nang madumi ito mga paregoy. Okay, so mga paregoy, bali natanggal na yung ating cover dito sa fuel tank. So ito na yung ating cover, no? Ito yung ating fuel filter. So madumi na masyado. Kaya kita nyo itim-itim. Okay, so yan, kailangan talagang palitan mga paregoy. Okay, so ito yung papalit natin mga paregoy. E-Power Yamaha 54P FI fuel injection fuel pump filter. Kailangan natin palitan. Okay, so mga paregoy, meron din mga accessories, no? Ayan. Sila. Okay, go. Mag-message lang mo sa kanilang page. Meron silang parts. Pakita namin sa inyo kung paano mag-change ng fuel filter. Kaya dito yan dapat tanggalin mga paregoy. So yan yung papalit natin. Kasama na siyang ganito. Yan, para siyang napkin mga paregoy, no? Yan, napkin. Napkin sa fuel filter. Okay, so ibalik lang natin. Ayan, buti lang dito nagpa-full tank. So ayan, binalik na yung ating gas tank. Mga paregoy, bali inuunti-unti nang ikabit yung mga parts sa ating Nmax. Yan, bali natapos na yung ating FI tune-up, FI cleaning at sa iba pang parts ng ating motor sa kasama dun sa mga package. So napalitan na rin yung fuel filter. Okay, so yan, bali ibabalik na lang yung ating mga parts. Okay? Yung mga paregoy, na tapos na yung ating pagpapa-FI cleaning at pagpapa-tune up sa ating Nmax. Nakikita nyo sa akin lingkuran na bali binabalik na lang yung mga fairings ng ating Nmax. Mga paregoy, meron nga pala akong shoutout, no? Shoutout pala sa mga to. Yan sila, no? Shoutout sa inyong lahat. Okay.
Shoutout din pala sa Drake's Motorcycle Parts. Yan, shoutout sa inyo. Mga maayong mga mekaniko dito sa Drake's. Shoutout nga pala sa mga Team Pangat Motovloggers. Ito nga pala mga parekoy, kung bago ka lang sa ating channel, don't forget to click subscribe and click the ring bell button para updated ka sa lahat ng ating mga i-upload na panibagong video. So yung mga parekoy, hanggang dito na lang muna tayo. At kita-kits ulit sa ating panibagong vlog. Ride safe, God bless, and see you in our next vlog. Goodbye mga parekoy. Yes!